Jimmy! Thank you, Grace. Jimmy, ano school mo? Seryoso. Ate Lizzie, president Ate Lizzie. Sige, good luck. Good luck sa inyo dalawa. Sa inyo lahat. Good luck na sa God. Sa na Ate Lizzie sa tayo si Jenner. Sa inyo, pagbigay ng isa sa labing-dalawang organ systems ng human body ayon sa Cleveland Clinic. Okay? Labing-dalawang organ systems ng human body ang hinahanap natin. Salamat po ng pagbigay. Sige. Sagot! Jana! 1, 2, 3, 4. Bye, Jana! Jai! Digestive system correct! Wala! Tama! Wala! Correct! Yes! Yes, Christ. Tama ka, hindi ka pwede magkamali, Christ. That's correct. Hindi, okay. Sige, go! Ha? Secretary of Wow! Jello! Correct! Level up your experience with Bet88 Sports. Enjoy the betting odds and lots of free bets. Bet88's only favorite sport. All in one place. Bet88, your ultimate play bet. Get ready for a Wild West adventure. For a Wild West showdown on Bet88. Choose your luck from over 2,500 games, so you have more chances for big wins. Introduction to the adventure Bet88. Bet88 Ultimate Game. Digestive system. Apat ang natin ang mula. Masaya itong susunod. Players must provide minimum 4 hours of rest on ball progress sa asa. All our players, ilawan ang ulit ang mga Sino na ang una? tuloy tayo. Ilapit again. Si Jello, una dito ka muna, Jello. At ay lahat sa mga taktingan ito ang You Got It. Lights, camera, action! Jello! Ay, ikaw ay DJ Joyra. Isang taon. Joyra, huwag ka na kung mag-touch ka, Joyra. Jello, ano ba pagkakapatang tinutuloy ito? Araw pa rin ang GPS sa captain is correct! Next player! Synchronize! Synchronize. Kahit ano sabihin mo, gusto ay nagsulit. Lights, camera, action! Wait.
Ha? Wala na, nasa napalagaan na. Let's play a jar. Lights, camera, action. So far, isa pa lang tama. Tatay, kaya si Jimmy na magpapaalam na rin. Jimmy, game ka na ba? Game na! Let's play a jar. Lights, camera, action. Action! Action! Parang yung tatay nila nag-aabang sila na. Action! Action ka na! Jimmy! Bakit mo na naman na ewan ko na lang. Oops, I needed the bell. Ha? Ba't tayo na? Oh, I'm sorry. I'm sorry, Jenna. Dalawa kayo manalo. That is correct. Yes!
One more time. Laro, laro, fit. Ay! Buwan, panalo ulit si Jimmy. Asa ka na? Laro, laro, fit. Ay! Panalo si Chelo! Thank you, Jimmy. Chelo, kasama ka namin sa lason kung saan mga 250,000 pesos. Magkakaroon tayo sa kapabalik lang. Our show. It's showtime.
2,500 games, so you have more chances for wins. It's not something adventure. Just 80 Ultimate Team. Get ready for a Wild West adventure. Play Wild Bounty Showdown at Best 88. Choose your luck from over 2,500 games, so you have more chances for wins. It's not something adventure. Just 80 Ultimate Team. Yun ay go. Matalino ka at may tapang at pag-ibigan na gusto hanggang sa dulo ha. Pero ano naman sa mga offer natin kung papalasin mo ang 15,000 pesos? Sige, agad-agad. Magkano ba ako siya? Ang tawag sa akin. 130. Sa yung 15 million,
Five. Wow! Goodbye, 35,000 pesos. Jello! Jello, this is your wish. Ano ang original na pangalan ng pahayag ng katipunan na ipinapagsukulan ni Emilio Jacinto noong panahon ng Kastila Pirates? Ang pahayagan ng katipunan na ipinapagsukulan ni Emilio Jacinto noong panahon ng Kastila. Jello, 5 segundo para sumagot ka. Sagot. Katipunan. Sa aking panahon, nakakasya ang katipunan na ipinamagkat ng Emilio Jacinto noong panahon ng Kastila. Ang sagot mo, katipunan. Tama ba ang sagot mo? Ang sagot na sinabi mo ay nagulat si MC sa pinatuloy. Kung bakit ang kanyang pagkita. Ang sagot mo ay katipunan. Tama ba ang katipunan? Ang first syllable ng tamang sagot ay ha. Ang huling letra ng tamang sagot ay letra. Hindi na ito, teacher. Iwas kung talaga si teacher. Dati. I don't just want to remain curious because it's very proven. I choose it because the passion for running. At kahit ang saan ay nilasan, head and shoulders makes me dagger free. Kaya I don't just want to make head and shoulders. I choose it. Katipunan is wrong! Ang tamang sagot ay halayaan. Halayaan po ang opisyal na pangalan ng pahayagan ng katipunan na ipinabagsagutan ni Emilio Jacinto noong panahon ng Kastila. God bless you again. Congratulations. Binabati namin lahat ng mag-aaral ng dito. Maraming salamat sa pagsubok na hinarap niyo sa araw na ito. Sa bukas,
Yes, maraming salamat sa inyo. Bukas ang ating jackpot prize ay umabot na sa halagang 300,000 pesos! Ayan din, your bonus ay susubukan namin ibigay sa mga matang $5 sa buhay dito sa Maraming salamat, Bagtang People, KFC subscribers, pagkasyon na lang sa kapamilya, pinito sa ito, mga puso, kaya pagkilagay bukas na ang isang show. Showtime! Thank you na pala, Miguel. Thank you. Maraming salamat, Bench!
Sa baba ka? Wala ka? Sayang mo? Limit sila. Sayang. Ay, mami. Sige, pero wala. Wala.
Safeguard Green Formula with complete and true protection.